Vanessa's POV. Nandito ako sa maliit na chapel ng hospital. Hindi ko na alam kung ilang oras na ako nakaluhod dito. Kaagad ako niyaya papunta dito kanina ni Carmina para kahit papaano magkaroon ako ng katahimikan. Gusto ko rin ipagdasaratingin sa Diyos na sana iligtas niya si Clarence sa kapahamakan. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko sakaling tuluyan tong mahamak. Isipin ko palang lang na baka tuluyan siyang mawala sa akin para na ako mababaliw. Vanessa, sana ipagpalagay mo na lang kalooban mo. Kanina ka po umiiyak eh. Magiging maayos din ang lahat. Hindi hahayaan ni Uncle na masaktan ka ng ganito. Uwi ka sa akin ni Carmina. Tinapeg pa nitong balikat ko para iparamdam sa akin na hindi ako nag-iisa sa laban na to. Carmina, hindi ko alam. Ang sakit. Hindi ko kaya mag-relax ko hanggang ngayon. Patuloy pa rin siya paglaban sa buhay niya. Kanina pa siya sa loob ng operating room pero hanggang ngayon, wala pa rin balita kung kamusta na ba siya. Ganun ba talaga siya kalala ngayon? Nagihinagpis kong wika. Natigilan si Carmina. ang awas sa mga mata nito habang nakatitig sa akin. Wala tayong choice kundi maghintay. Ginagawa ng mga doktor ang lahat para mailigtas si uncle. Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag kang bumitaw may awa ang Diyos at makakayanan niyang lahat ng to? Sagot nito. Lalo ako na luha. Sana nga. Pero hindi ko kayang mawala siya sa akin. Mahal na mahal kong ang uncle ko at kaya kong talikuran ng lahat. Gumaling lamang siya. Hindi ko kayang mawalan siya sa akin. Sagot ko. Shhh, tahan na. Masyado ka ng maraming iniluha. Baka mamaya ikaw naman ang mapano dyan. Baka magalit sa akin si uncle kapag nalaman niya na hiniyaan kitang umiyak ng umiyak. Tignan mo mga mata mo, halos na nanggit na dal sa kakaiyak mo. Sagot nito. Naramdaman kong nag-aalala din to sa kalagay ng kanyang uncle, pero pinipilit itong magpakatatag. Di tulad sa akin halos mag-breakdown na kakaiyak. Ang mabuti pa, punta natin sa nagan mama. Baka lumabas ang doktor at may maganda na siyang balita tungkol sa kalagay ni uncle. Sagot nito at agad akong hinawakan sa kamay. Pilit akong hinihila patayo hanggang sa ngayong nakaluhod pa rin ako. Parang manhid na rin ang katawan ko sa pagkakataong to. Di man lang ako nakakaramdam ng pangangalay. Gayong pagkatayo ay kaagad kong napansin ang pamumula ng tuhod ko doon sa pagkakaluhod. Tahimik ako nagpatianod kay Carmina. Para akong robot na sumasabay sa bawat paghakbang nito. Pakiramdam ko ay naubos na ang buo kong lakas. Konti na lang talaga at magbablockout na ako. Malapit na kami sa operating room nang matanaw namin sa Jiho. Wala na sila ate Gift at tita Frida sa kanilang kinaupuan kanina. Wala na rin si Tito Malik. Kaagad tumayo sa Jiho na mapansin ang pagdating namin. Nilapitan ako nito. Tinitigan sa mukha. Nailipat na ng private room si Uncle. Inaobserba na lang siya ng mga doktor niya at magigip ay sa ng ang kalagayan niya. Di mo na kailangan pa umiyak ng ganyan? Titig na titig na wika nito sa akin. Hindi ko naman napigilan ang sarili ko. Lalo ko napahagulhol ng iyak. Talaga? Ayos na siya? Ayos na si Clarence? Halos pabulong kong sagot. Kaagad tumango si Jiho. Yes, magiging maayos na siya. Sabi ko naman sa'yo, fighter siya eh. Hindi siya papayag maiwan kang masasaktan. Mahal na mahal ka niya at nakakabit na sa ang buhay niya. Kaya magpakatatag ka. Huwag mong aahiyaan pakita sa kanya na pinangihinaan ka ng loob dahil sa nangyari ngayon. Sagot nito. Wala sa sariling napunasan ko ang luha sa aking mga mata. Pilit kong pinakalma ang aking paghinga. Fighter si Kuya Clarence at kahit anong pagsubok ang dumating sa kanya, malalagpasan at malalagpasan niya yon. So, Kuya Jihu, sang kwarto na doon si Uncle? Puntahan na natin siya para naman muli nating masilayan ang iti ni Vanessa natin. Kanina pang naghihirap ang kalooban ko habang pinapanood siyang umiiyak eh. Sagot naman ni Carmina. Baka sa boses nito ang sigla. Alam ko, masayang-masaya din ito sa balitang hatid na Jihoo. Lalo na ako, parang bigla ako nabunutan ng tinig sa dibdib. Masaya ako sa kaalamang ligtas na ang lalaking pinakamamahal ko. Salamat sa Diyos dahil wala talagang imposible sa kanya. Pinapangako ko mas lalo ko pang mamahalin si Clarence. Hindi na ako papayag na muli itong mangyayari sa kanya. Pakiramdam ko, mauna ako malagutan ng hininga kapag may masamang mangyari dito dahil sa matinding pag-aalala. So ano pang ginagawa natin dito? Punta na natin si Uncle. Gusto ko na rin siyang makita. Nakangiti ang sagot ni Carmina. Kagad naman nagpatiuna sa paglalakad si Jiho. Tahimik kamang nakasunod ni Carmina habang nakahawak to sa braso ko. Pagtapat namin sa isang pintuan, di ko maiwasan na makaramdam na matinding kaba. Aaminin ko sa aking sarili, natatakot akong makita si Clarence ngayon. Hindi ko alam ko anong mararamdaman ko kapag makikita ko siya sa hindi maayos na sitwasyon. dahan pinihit na Jiho ang seladura. Kaagad tumambad sa mga mata ko ang seryosong mukha ni na Tita Frida at Tito Malik habang nakatunghay sa kaniga ni Clarence. Hindi ko naman maiwasang maposilap doon at agad nanlumo ko sa aking nakita. May benda ito sa ulo. Wala sa sariling naglakad ako palapit sa kanyang higaan at lalo naguunahan sa pagpatakang luha sa aking mga mata nang mapansin ko kung gaano ito kapot lang ngayon. May galos to sa kanyang pisngi at kagad kong ding napansin ang benda nito sa kanyang binti at kaliwang braso. Halos madurog ang puso ko sa nakikita ko ngayon sa kanya. Sa isang iglap biglang nagbagong lahat. Di ko akalaing makikita ako sa ganitong sitwasyon ang lalaking pinakamamahal ko masyadong napinsala ang buto niya sa kaliwang paa niya. Uobserbahan pa ng mga doktor kung may babalik pa ba sa dati. Hihintayin pa natin kung magising para siguro masiguro nating maayos nga siyang kalagayan. Malungkot na wika ni tita. Mukhang mas kalmado ito ngayon kumpara sa akin. Parang biglang nanikip ang dibdib ko sa masakit na balitang narinig ko dito. Ang hirap tanggapin ang sitwasyon niya ngayon. Huwag kang masyadong mag-alala, Vanessa. Mahaayos din ang lahat. Nakaligtas na siya sa matinding kapahamakan at magtutuloy-tuloy ng pagbuti ng kanyang kalagayan. Huwag mong dibdibin ang lahat dahil kanina ka pa umiiyak. Baka kumapano ka na niyan. Narinig kong wika ni Carmina. Naramdaman ko ang pagkaplos nito sa likod ko. Kaya impit ako napaiyak. Jiho siguro, ihatid mo na muna si Vanessa sa manson. Hayaan mo muna siya makapagpahinga. Kami na munang bahala kay Clarence. Narinig kong uto si Tito Malik kay Jiho. Kagad akong umiling. No, please, gusto ko siyang bantayan. Ayoko siyang iiwan dito. Eh, hindi ko kayang mawala siyang muli sa paningin ko. Nakikiusap kong sagot. Wala na akong pakialam pa sa sasabihin nila. Basta ang importante sa akin ngayon, mabantayan ang lalaking mahal ko. Ngayon niya ako lubos na kailangan. Kung 'yan ang gusto mo, wala kami magagawa. Pero huminahon ka lang, Iha. Huwag ka masyado magpapadala sa bugso ng damdamin. Ligtas sa kapahamakan si Clarence at ihintay na lang natin siyang magising. Sagot ni Tito Malik. Kaagad akong tumango. Pangako, pipilitin ko pong maging mahinahon. Basta po, dito lang ako. Dito lang ako sa tabi niya. Mahal na mahal ko siya at gusto ko. Nandito ako sa tabi niya, pagising niya. Umiiyak kong wika. Isang malalim na buntong hininga naman ang sinagot sa akin ni Tito Malik sa nito muling ibinlik ang tingin sa wala pa ring malay na anak. Nandito ako ngayon sa tabi ng higaan ni Clarence. Hawak ang kanyang kamay habang nakatitig sa mukha nito. Kahit papaano nakaramdam na ako ng kapanatagan sa aking kalooban. Iiwasan ko na dapat ang umiyak. Baka mamaya magising to at matakot sa itsura ko. Alam ko, magang magaan ang aking mga mata dahil sa matinding pag-iyak kanina pa. Di ko din maiwasan na mapasulyap sa sofa ng ospital. Kagad sumalubong sa paningin ko ang natutulog din si Carmina. Ayaw ko nitong iwan dito sa ospital. Nagpa siyang umuwi muna ng mansyon nila, si Frida at Ito Gabriel, para magpahinga samantalang si Ate Gift at Kuya Lord. Kakaalis lang din pagkatapos silang dumalaw kasama ang kanilang asawa at anak. Si Ate Juliana naman nasa probinsya pa rin. Hindi ko lang alam kung alam na nila ang nangyari kay Clarence. Malaki naman ang kwartong to. VIP room daw ito at kasha kahit ilan pang bisita ang darating. Nag-message sa akin kanina ang ilan sa mga kaibigan ni Clarence at sinabi na dalaw daw sila bukas ng umaga. Di ko maiwasan na mapatingin sa orasan na nakasabit sa wall ng room na ito. Halos alauna na na madaling araw. Masyadong tahimik na ang buong paligid at ako na lang yata ang gising. Hindi ko maiwasan na muling haplusin ang mukha ni Clarence. Kahit marami itong benda sa iba't ibang parte ng katawan, hindi pa rin nababawasan ang gandang lalaki nito. Di ko maiwasan na mapahikab. Ilang saglit lang di ko na malayan pa. Nakasubsob na pala ako sa higaan nito at nakatulog. Nagising na lang ako na may humaplot sa ulo ko. Antok na antok ang buong sistema ko at saglit pa ako natulala na ang sumalubong sa paningin ko ang nakangiting mukha ni Carmina. Umaga na, Nandito na siya na grandmama at grandpapa para sila naman na magbantay kay uncle. Uwi muna tayo naman, son, para makapagpahinga ka rin ng maayos. Balik na lang kagad tayo dito mamaya pagkatapos mo makapagpahinga. Pagdayayan to sa akin. Kumurap-kurap ako na makailang ulit bago sumagot. Hindi ba pwedeng dito na lang muna tayo? Ayoko siyang iiwan, sagot ko. Vanessa, iha. Huwag naman sanang matigas ang ulo mo. Masyadong haggard ng itsura mo. Baka mamaya, ikaw naman ang magkasakit. Umuwi na muna kayong dalawa ni Charlotte para magpahinga. Baka mamaya, magalit yang si Clarence kapag mapansin ang itsura mo. Baka isipin niya, pinababayaan ka namin. Sige na, uwi na muna kayo at balik agad dito pagkatapos yung makatulog. Maabang wika ni Tita Frida. Napasulyap ako sa walang mali na si Clarence. Bago dahan-dahang tumango. Sige po, pero babalik po agad ako, sagot ko. Kaagad naman na tumango si tita Frida habang pelit ng ngiting nakaguhit sa labi nito. Oo naman, masyado kami nag-aalala sa'yo. Wala kang maayos sa tulog at tamil-mil ka rin daw sa pagkain. Huwag mong pabayaan ang sarili mo, iha. Alam mo naman siguro kung gano'ng kakamahal ni Clarence, di ba? Tiyak na hindi niya magugustuhan ng mga pinaggagawa mo sa sarili mo. Nakangiti nitong sagot wala na ako nagawa pa. Kundi sundin ang gusto nila. Gustohin ko man manatili sa tabi ni Clarence pero nakakahiya din naman. Natanggihan sila tita. Baka isipin pa ba nila masyado matigas ang aking ulo. Pagdating ng son agad akong dumiretso sa aking kwarto. Nagpa siya na lamang kaming dalawa ni Carmina na magtabi sa pagtulog. Mas pabor sa akin yon dahil sobrang lungkot kapag nag-iisa. Baka ako sana naman ako dalhin ng imagination ko. Mabilis nga lumipas ang oras kahit pa paano, nakatulog ako na maayos. Nagising na lang sa mahinang kalabit sa akin ni Carmina. Kagad akong bumangon mula sa pagkakahiga. Kanina pa ako gising. Bumangon ka muna dyan, Vanessa. Kaninang umaga pa walang laman na sikmura mo. Ni kahit katas hindi ka umiinom. Mamaya mo na lang ituloy ang tulog mo pagkatapos mong kumain. Wika nito sa akin. Kinusot-kusot ko pa aking mga mata bago ko lumingali nga sa paligid. Sinulyapan ko pang orasan na nasa bedside table ko at nagulat ako na mapansin kong halos alas tres sa panan ng hapon. Biglang dagsa sa isip kong realisasyon at katotohanan tungkol sa nangyari kay Clarence. Muling nagasa sa puso kong matinding lungkot. Tumitig ako kay Carmina bago nagsalita. Maliligo muna ako. Gusto ko makabalik ng ospital. Kailangan ako ni Clarence. Malungkot kong wika dito. Natigilan to at marahan na pabuntong hininga. Walang problema tungkol dyan. Pwede tayong magpahatid kahit anong oras mo gusto. Pero kailangan malagyan mo na ng laman ng pagkain ng sikmura mo. Hindi ka pwedeng magpagutom at baka magkasakit ka. Sagot nito. Tubango ako at mabilis bunga ng kama. Nagmamadali ako ng lakad papunta ng banyo. Kailangan ko makaligo at makakain. Gusto ko na makita ulit ang kalagay ni Clarence. Gusto ko masigurong ayos lamang siya. Habang naliligo, hindi ko maiwasan ang pagtulo ng duha sa aking mga mata. Kung pwede nga lang eh, naakuin ko lang nararamdaman kong sakit ngayon. Hirap na hirap na ang kalooban ko na nakikita ito sa kanyang sitwasyon ngayon. Vanessa, bilisan mo na. Bakit ang tagal mo? Napakurap pa ako lumaki ilang ulit nang marinig kong malakas na katok mula sa pintuan ng banyo. Di ko na malayan. Kanina pa na ako nakatulala. Tuloy-tuloy din ang paggagos ng tubig galing sa shower, kaya agad ko yung pinatay bago ko sinagot si Carmina. Nandiyan na, sandali lang. Sagot ko dahil mukhang wala tong balak na tumigil sa kakakatok sa pintuan. Hindi ko naman ito masisisi. Nag-aalala marahil ito sa akin dito sa loob. Mabilis kong tinapos ang paliligo ko. Kailangan namin makalis ka agad dito ngayon. Makagising na si Clarence at gusto ko. Nasa tabi niya ako palagi sa ganitong sitwasyon. Gusto kong iparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Katulad ng gusto ni Charlotte, kumain muna ako bago kami umalis ng manson. Kahit wala akong gana, pinilit ko pa rin ang sarili ko. Alam ko, nag-aala na na ito sa akin. Nakakahiya din naman kung pati ako ay eh maging pasanin pa nila. Umabsent na nga ito ngayong araw sa kanyang klase para lang masamahan ako. Mabilis kaming nagpahatid sa driver papuntang ospital pagkatapos namin na makakain. Excited na akong muling masilayan si Clarence. Babantayan ko siya buong gabi. Hindi ko siya iiwan at ngayon ko higit na ipaparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Pagkarating namin ng ospital, agad kaming dumiretso sa kwarto ni Clarence. Kinakabahan man sa maaabutan ko ngayon pero kailangan kong tataga ng aking sarili. Hindi ako dapat na magpadala sa nararamdaman ko ngayon. Kailangan ko maging matapang para sa kapakanan ng lalaking mahal ko. Pagkapasok namin sa loob, nagulat pa ako dahil halos kumpleto na ang buong pamilya. Nandito ang si na Kuya Lord at Ate Gift. Wala sa sariling napatayin ako sa higaan ni Clarence. Nagulat pa ako nung mapansin ko, nakadilat siya at direktang nakatitig sa akin. Gising na siya? Gulat kong bulong. Kaagad tumango si Tita Frida. Yes, kanina pa. Lapitan mo na siya, iha. Ngayon kalubos lubos na kailangan ng anak ko. Sagot nito. Nilingon ko pa ang kambal na magkapatid at sabay silang tumango sa akin. Pigil ang luha sa aking mga mata. Naglakad ako papalapit sa kinahiga ni Clarence. Clarence? Mulong ko. Di pa rin ito inaalis ang pagkakatitig sa akin. Ramdam ko ang lungkot sa kanyang mga mata. Di ko na napigilan pang aking sarili. Kaagad ko tong hinawakan sa kamay habang di ko mapigilan ang maiyak. Kamusta na ang pakiramdam mo? Ayos ka na, di ba? Magpapagaling ka na lang? Wika ako sa kanya. Wala na akong pakilam sa mga kasama namin dito sa loob ng kwarto. Ang importante sa akin ngayon, siya lang. Si Clarence. Umaasa ako na sana tuloy-tuloy na ang paggaling niya. Umalis ka na muna. Ayoko makita ka ngayon. Malamig na sagot nito sa akin. Nagulat ako. Napakurap ako na makailang ulit bago pilit na umite, Ano ka ba? hindi ka pa masyadong okay para magbiro ng ganyan? Sagot ko. Klaro to naging seryoso na siyang kinatakot ng puso ko. Sa palagay mo ba, may oras ako para makipagbiroan sa'yo? Inutil na ako, Vanessa. Kung anumang namagitan sa atin noon, kalimutan mo ng lahat yon. Di kailangan sa buhay ko? Sagot nito sa akin. Pakiramdam ko biglang gumuho ang mundo ko dahil sa narinig sa kanya ngayon. Hindi ako makapaniwalang tinitigan ito sa kanyang mga mata. Kita ko kung gano'n to kaseryoso ngayon. Pakiramdam ko hindi si Clarence ang kausap ko ngayon. Ibang iba siya. Kasabay ba ng aksidente nangyari sa kanya ay ang pagkawala ng pagmamahal niya sa akin? Bakit di ko na makita pa ang klase ng pagmamahal nito para sa akin? Bakit parang isa na siyang estranghero ngayon? Di ako makapaniwalang napatitig kay Clarence. Kita-kita ko sa kanya mga mata kung gano'n to kaseryoso. Dahan-dahan kong nabitawan ng kanyang kamay at di ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha mula sa aking mata. Umalis ka na muna. Ayaw na muna kitang makita. Mahina nitong wika sa akin. Ramdam ko ang boses nito sa sobrang pait. Muli ko itong tinignan. Mula ulo hanggang paa. Clarence, ano nangyari? Bakit ka ganyan sa akin? Galit ka ba? Eh, hindi mo na ba ako mahal? Naiiyak kong sagot. Wala na akong pakailan pa sa mga taong kasama namin dito sa kwarto. Hindi ito umimik. Bagkos, pinikit nito ang kanyang mga mata. Naramdaman ko na lang may tumapik sa balikat ko. At nang lumingon ako, sumalubong sa paningin kong nakangiting mukha ni Jiho. Hayaan mo muna siya. Mahinang wika ni Jiho sa akin. Muli akong napatitig kay Clarence. At kagad kong napansin ang galit na titig nito na ipinupukol sa aming dalawa ni Jiho. Hey, Uncle, Relax. Nakagaling mo lang sa aksidente, mainit na kagad ang ulo mo? Huwag kang ganyan. Magpagaling ka. Hindi na natuloy pa ang sasabihin ni Jiho. Nang pagalit na sumabat si Clarence. Shut up! Kayong dalawa. Lumabas muna kayo sa kwarto ko at ayoko muna kayong makita. Galit na sagot nito. Kidding? Gusto mong baliwalaan ngayon si Vanessa? Naaksidente ka. Nagbago na kagad ang pananaw mo sa buhay? Sagot ni Jiho baka sa boses ito ang pinipigil na ines, Kagad ko namang naramdaman ang paglapit ni Tita Frida sa amin. Napansin marahil itong hindi maayos na mood ng kanyang anak. Clarence, anak, hindi sila kaaway. Ano ka ba? Kanina hindi rin maayos ang pakikitungo mo sa mga kaibigan mo. Ano bang nangyari sa iyo, anak? May masakit ka bang nararamdaman sa katawan mo? Gusto mo ba ipatawag ko ang doktor mo? Mahinahong wika ni Tita Frida. Hindi ito sumagot. Muli itong pumikit kaya naman napailing lang si tita habang nakatitig sa anak. Ayaan mo na muna, Iha. Pagpasensyan mo muna si Clarence, ha? Baka naman stress lang siya sa nangyari. Pero huwag kang mag-alala. Sigurado na ng doktor na maayos ng kanyang kalagayan. Wika ni Tita Frida. Inawakan ako nito sa kamay habang hindi ko pa rin nalis ang pagkakatitig ko kay Clarence. Baka nga siguro, baka epekto lang ng gamot at sakit ng katawan ng kanyang natamo kaya siya nagkakaganyan. Sa ngayon, kailangan ko lang siyang intindihin. Hindi ako dapat magtampo dahil alam ko kung gaano kahirap ang kanyang pinagdaraanan. Giniya ako ni tita papunta ng sofa. Naupo ako sa tabi ni Carmina, samantalang naupo naman si tita sa tabi ni Tito Malik. Ilang saglit din nakatahimikan ang namayanin sa amin bago nagsalita si Ate Gift. Sinabi nga pala ng doktor na masyadong naapektuhan ang kaliwang binti ni Clarence. Maayos naman na isagawa ang operasyon pero kailan pa rin ng masusing monitoring para bumalik sa dati ang lahat? Lalo na ang kanyang paglalakad. Wika nito. Ano pong ibig ninyong sabihin? Sagot ko. Mga ilang buwan pang bibilangin bago siya maling makalakad ng maayos? malaki ang na nakuha niya sa aksidente at kapag hindi siya kooperative, may tendency ng tuluyan niya ng hindi magagamit ang kaliwa niyang binti. Sagot nito, Para naman akong nawalan ng lakas dahil sa sinabi nito. Awang-awa akong muling napatitig kay Clarence. Alam niyo po ba ang tungkol dito? Tanong ko. Sabay-sabay silang tumango. Hindi po pwedeng isekreto kay Clarence ang tungkol sa mga ganitong bagay. Siya mismo ang nagtanong kanina sa doktor dahil hindi niya raw maramdaman ang kanyang binti. Kaya sa ngayon, kailangan natin siyang tulungan para makarecover ka agad. Sagot naman ni Tito Malik. I think, ako na muna ang hahalili sa kanya dad sa opisina habang nagpapagaling pa siya. Wala namang problema yun eh. Dahil nandiyan naman sa Celeste, naaalili para asikasuhin ang negosyo namin. Sagot naman ni Kuya. Marami pa silang napag-usapan, pero hindi ko na masyadong inintindi. Lumilipad ang utak ko tungkol sa kondisyon ngayon ni Clarence. Gusto ko siyang lapitan ulit at damayan sa kung ano man ang nararamdaman niya ngayon, kaya lang baka magalit siya ulit. Napukaw lang ako sa malalim na pag-iisip nang maramdaman kong isa-isa na nagpapaalam ang kambal. Uuwi na muna daw sila para makapagpahinga. Nakagad namang sinang ayunan ni na tita at tito. Nagpaiwan naman si Najiho at Carmina na siyang ipinagpapasalamat ko. Kahit pa paano may makakausap ako, lalo na ngayong araw. Ayaw akong pansarin ni Clarence. Muling namayani ang katahimikan sa aming lima. Ilang beses akong napatingin sa nakaygang si Clarence at gagad kong napansin mukhang nakatulog na ito. Ilang minuto din katahimikan ang namayani sa aming lahat bago maling magsalita si Tita Frida. Siya nga pala. Balak namin umuwi ng manson para makapagpahinga. Gusto niya bang sumama na lang muna sa amin? Wika nito. Kaagad akong umiling. Tita, magpapaiwan po ako. Gusto ko pong bantayan si Clarence. Kaagad kong sagot. Saglit tong natigilan. Napasulip sa asawa bago tumango. Nagpaalam din po ako kay daddy kanina. Willing din po akong saman si Vanessa na bantayan si uncle. Sige na po, grandpapa, Grandmama. Tatawagan ko na po ang driver para makauwi na kayo ng manson at makapagpahinga? Sagot ni Jiho. Kagad naman silang tumango. Nilapitan muna ni Tita Frida si Clarence na noon, tulog na at sa noo. Nagbilin pa to sa amin ni Carmina na kapag may kailangan daw kami, tawagan daw kagad sila. Kagad naman nga kaming sumang ayon. Inihatid muna ni Jiho sila tita at tito palabas, kaya naiwan kaming dalawa ni Carmina. Kagad ko tong kinausap. Hindi ka ba hanapin ng mommy at daddy mo sa bahay ninyo? Dapat pala, sumabay ka na rin sa kanila kanina. Ayos lang naman ako eh. Kaya kong bantayan si Clarence kahit mag-isa lang ako dito. Uwi ka ako dito. Nakangiti itong umiling. Ano ka ba? Ayos lang. Gusto ka rin bantayan si uncle. Isa pa ang hirap kayong walang nakakausap. Di mo naman pwedeng kausapin si uncle ngayon dahil nagpapahinga pa. Mabuti nga sa samantay ni Kuya Jiho ngayong gabi eh at least hindi ka masyadong maboboard? Sagot nito. Di na ako umimik pa. Tumayo ako at tagpa siyang muling lapitan si Clarence sa kanyang higaan. Tinitigan ko to sa kanyang mukha. May benda pa rin to sa kanyang ulo. Pero sinabi ni Ate Gift na ang binti lang naman ito ang may matinding pinsala. Hindi ko maiwasa makaramdaman ng matinding lungkot. Lalo na nang maalala ko ang pinagsasabi nito sa akin kanina. Sana nga, epekto lamang yun ang gamot sa katawan niya. Hindi ko talaga alam ang gagawin kapag ipinagtabuyan niya ulit ako. Handa ako siyang pagselbihan sa abot ng aking makakaya dahil alam kong mas kailangan itong presensya ko ngayon. Vanessa, labas lang ako ha. Bili lang ako ng snacks natin para mamaya. Saglit ako napalingon kay Carmina na magpaalam to sa akin. Sige, pero mag-ingat ka ha. Balik ka agad. Hindi kita pwedeng samahan dahil lang magbabantay kay Clarence. Sagot ko. Ayos lang. Dito ka na lang. Baka makasalubong ko sa labas si Kuya Jiho. Sa kanya na lang ako magpapasama. Sagot nito. Kaagad ako tumango kaya nagmamadali itong lumabas ng kwarto. Naiwan akong pinagsasawa ang mata ko sa mukha ni Clarence. Hindi na ako nakatiis pa. Unti-unti ang mga tangpalad ko at mga haplusin ko ang kanyang mukha nang muli itong dumilat. Matiim akong tinitigan sa mga mata. Bakit nandito ka pa? Hindi ba't sinabi ko iyo kanina, umalis ka na? Ayaw kitang makita. Hanggat nandito ako sa gantong kondisyon. Mariing ka nito sa akin. Ramdam ko kung gano'n ito kaseryoso. Parang may libo-libong karayom nang biglang tumusok sa puso ko dahil sa sinabi nito. Bakit ganyan ka ngayon sa akin? Gusto lang naman kitang pagsilbihan eh. Mahal kita at nasasaktan din ako sa kalagayan mo ngayon. Sagot ko kasabay ng pagtulon ng luha sa aking mga mata. Matiim ako nitong tinitigan. Napansin ko ang ilang buti ng luha na biglang tumulo sa gilid ng mga mata nito. Di ko na napigilan pang ang sarili ko. Tuluyan ko ng hinaplos ang aking pisngi gamit ang aking palad. Sunshine! Pabulong na wika nito. Ayoko nang umiyak sa harap niya ngayon pero masyado yata akong emotional ngayon. Di ko napigilan ang tuloy-tuloy na, tuloy -tuloy na pagtulo ng luha sa aking mga mata at ang mahina kong paghikbi. Natatakot ako. Paano kung habang buhay na ako maging pabigat sa'yo? Ayoko mangyari yon Vanessa. Hindi ko kayang nakikita kang nahihirapan. Sagot nito. Ramdam ko ang pait sa boses nito habang sinasabi ang katagang iyon. Nakausap ko kanina ang doktor. May tendency na habang buhay kong hindi na magagamit ang kaliwa kong binti. Ayaw kitang ikulong sa pagiging inutil ko. Kaya habang maaga pa, iwan mo na ako. Sagot nito. Kaagad akong umiling. Hindi, ayoko. Dito lang ako sa tabi mo. Nakalimutan mo na ba? Nangako ka sa akin, di ba? Nangako ka sa akin na habang buhay mo akong aalagaan. Kagaling ka pa. Tutulungan kita. Nasa tabi mo lang ako palagi. Hindi hindi kita iiwan. Umiiyak kong sabi. Sa sandaling ito, gustong gusto ko na lamang itong yakapin. Wala akong pakailam kung magalit man siya sa akin. Ang importante ngayon, maramdaman ko na ang presensya ko. Maramdaman niya, kung gaano ko siya kamahal. Anong kapalaran kaya ang naghihintay kay Clarence ngayong may posibilidad na mabaldado siya dahil sa nangyaring aksidente kanina? Dahil sa sinapit, kasabay na ba nito ang pagbabago ng pakitungo niya sa asawa? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.